Good morning, peopleness. Gawa lang ako ng guys. Black coffee. Of course, ang aking black coffee. Ay, hindi na mawala yan. And breakfast. Ano bang aking breakfast? Kasi ako ay nagugutom. Mag-toast tayo. Mag-bread tayo, bread. Yung bread. Ano bang ilagay ko sa bread na yan? Ano bang meron dito? Peanut butter. May laman pa ba to? Wala nang lang. Nutella na lang. Sa ano ko to eh? Sa stepdaughter ko to na Nutella. Pero hihingi lang ako ng konti. Konti lang naman eh. Di naman ata bawal. Magagalit sa akin yung pag nakita niya to. Ang mapakilaman ang Nutella ko. Pero konti lang. Konting-konti. Yan, my coffee is ready. Mix ko lang. Antay lang ako sa aking toast. Yan yung aking toast. Isang ano lang. Isang hiwa lang ng bread. Ang kakainin ko. Coffee, guys. Cheers sa'yo, cheers. Nakita niyo ba? Yan o. Cheers. Cheers sa kape. Ang oras na ba? 10 o'clock na ng umaga. Naghilata kasi ako kanina. Tagal ko natulog kagabi. Alam niyo na. YouTube pa more. Tagal natulog. Tapos hindi din ako makatulog. Edi. Walay. All week ha, maganda yung panahon. Ngayon naman, madilim na naman siya. Weekend siya. Typical nga naman ang weather dito. At yan ang aking toast na nasunog. Nakalimutan ko kasi. Inom ako ng kape. Nakalimutan ko. Ayan, nasunog tuloy siya. E di, wow. Lagay ako Nutella, guys. Yan yung aking ilalagay. Konti lang. There. Sa aking sunog na toast. Ako na talaga. Kailangan ko pa ng konting-konti. Konting Nutella. Tayo lang ako dito. Wala si Molly at ang asawa ko kasi naglakad sila kasi kailangan din naman ilabas si Molly. Kaya hindi lang talaga ako lumalabas kasi may hika ako. Alam niyo na, yan guys, toast with Nutella. Tiger bread pala ang tawag sa tinapay na to. Huwag niyo akong tanungin kung bakit tiger bread yung tawag niya. Sarap. My baby is attention. Say come. Wow.
What's your problem now? What's your problem, Molly? You had your food. You had your exercise. You're grumpy. You sleepy again. Why don't you go to sleep then? Hey? Why don't you go to sleep? Hmm? Why don't Popo go to sleep? You're not making kill. The fatness and the fattiness and the fattiness and the fattiness. Why don't you go to sleep? Oh, yes. What is this? Rice? Too much rice, Molly? Molly, too much rice? Ang langion na baba. Ang langion na baba ni Mama. Ang langion na bibi. Shush, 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 shush. Guys, my husband is cooking. What is this, lunch? Breakfast, lunch, snack, brunch. And of course, bacon, egg, and bread. Okay, at yan ang aking brunch. Egg fried rice, bacon, egg, every day. Bacon every day. Spaghetti Bolognese. Look how yum is that. Boiling. Molly. The shan. It's spaghetti Bolognese. Oh, yummy. Naglalaway siya fish. Cheese on top. Wait. Look at that. It's so yummy. Do you want to put all of that, darling? Thank you, chef. Thank you very much. Look, guys. How yummy are this food? Spaghetti Bolognese. Paano na, guys? Gabi na. Mag-ano lang ako. Maghihilamos lang ako. Tanggalin ko lang tong konting makeup. Yung makeup sa mukha ko. Tapos, get ready for bed. Inom lang ata ng tsaa. Pababa ako pagkatapos. Tapos, inom ng tsaa. Mag-join muna ako sa sawa ko. And then, nood ng TV. Tapos, bed. Bed. Yan. Diba? Okay, I'm just gonna wash my face. Pag nagtanggal pala ako ng ng makeup, sabon lang yung ginagamit ko. Na na ako. Ito na lang last ng koji ko. Hindi ako maka-order kasi ay nako. Kasi walang delivery. Basta ang hugas lang ko lang. Toys lang. Yan na ang aking bare face, guys. Tinanggal ko lang yung makeup. Toner lang ako. Ito yung toner na gamit ko is yung Olay. Nag-ano na naman yung ko, skin ko eh. Yung play up na naman siya. Ang aking aloe vera gel. Kahit anong aloe vera gel meron kayo, hindi naman pareho na brand. Basta aloe vera gel siya.
Squeeze lang. Rub. So nice. O yung ano, yung tira. Nagtusiko ko. Isayang naman yung tira. Ow. Yan, tapos pa-dry lang siya. Pag nag-dry na yung ano, pag nag-dry na yung aloe vera gel, para siyang ano, anong tawag niya? Para siyang mask na tumitigas yung mukha mo. Pero maganda siya sa feeling. Yan, kumakunti na din siya. Kasi ang dami nito eh. You know, kumakunti na siya. Umabalik, umaalis. Tapos umiinom na naman kasi ako ng ano, ng coffee na may milk. Few days ago, may allergy ako sa ano, dairy. Yeah. Ayun ako. Yan, dry na siya. And ang aking moisturizer is yung ulay. Yan. So basically, 3 lang talaga ginagamit ko. Na 3, 4. Every day. Yung sabon na Kojic. Pag wala na ako, I don't know what to do. Yung sabon na Kojic, yung toner na Olay, yung aloe vera gel at saka ito. Ang Olay na moisturizer. Yeah. Node, pahid. Yan. Yung tira. Ano lang kasi sayang din naman yung tira. Tapos lip balm. Yun lang. Yun lang talaga ang aking ano, ang night routine ko. Wala nang iba. Wala na akong kuskus balongos sa night skincare routine ko. Yun lang. At saka sa umaga, ulit na naman Kojic, aloe vera gel, toner. Hindi ako nag-moisturizer. Minsan nag-moisturizer ako ba? Usually hindi ako nag-moisturizer. Yun lang. Yeah, good night guys. See you in my next video.